Ayan na nga. Hello mga katendera. Ayan na nga ang tenderang Bicolana. Ayan, busy-busy si Inday. Galing kami ng asawa ko sa city para kumuha ng ID. Napakahirap kumuha ng ID ngayon, guys. Para sa aming travel sa UK. Yan. Ayun na nga, pagdating namin, ang dami ng customer. Mama ko ang naiwan dito sa tindahan namin. Ayan, busy-busy. Si Inday, nabuntis. Ayan, may bumibili. Maganitong oras, mula mga 3 o'clock to 10 o'clock, ang dami bumibili niyan, sunod-sunod. Ayan, busy na nga si Inday. Ayan, kahit buntis, mabilis pa rin kumilos. Aha. Pa-cellphone lang ang apam ko. Ayan, no. Gutom na yan. Kasi di kumain sa city. Gusto dito kumain. Ayan. Daming customer dyan sa labas. Hindi lang makita dito sa aking screen. Pero marami dyan customer na nakapila. Ayan. 6 PM ng gabi. Yan, bukas kami hanggang alas 10 ng gabi. Kami ng apam ko. Ayan, kami ng husband ko. Bantay dito sa tindahan. Lagi ko siyang katabi dito sa aking tindahan. Ayan. Pa-cellphone lang siya. Ayan. Ayan. Bumibili ng alak, sigarilyo. Mabili sa akin ng alak, sigarilyo. Ganyan. Marami na naman akong bibilhin. Mga malalaking chichirya. Wala na akong mga malalaking chichirya, gamot, ganyan. Ang hirap lang mamili dito sa kasi babiyahe ka pa. Ayan, may bumibili. Ayan. Ayan, may bumili nga. Ayan, naputol. Naputol nga ang aking pagsasalita. Ayan, may bumili. Ayan, pag ako'y namimili sa daet, sa syudad, tinutulungan ako ng aking asawa. Sobrang matulungin yan. Talagang hindi ako pinapabuhat ng mabigat. Dito, pagdating naman sa tindahan, ayan, tinutulungan ako mag-display ng aking mga paninda. Ayan. Magkano? Ay, kulang na. Ayan. May customer na naman ako. Ayan. Bye-bye, guys.